guys, welcome back to my YouTube YouTube channel. So guys, diba na-unboxing ko sa inyo ito. Yung ginawa natin guys. Yung pinsan ko guys, kahit di ko siya tinatawanan, di ko siya kalakausap, tumatawag pa din siya guys. So yun guys, diba naggawa tayo ng purple, pinaghaluin natin yung red sa purple. So unboxing ko lang yung isa kong slime kit. So kakadating lang ngayon. So diba ito siya guys, diba? Tapos ito yung pangalawa. So may libre siyang slime. May libre siyang slime guys. Ito parang clay slime yun guys. So ito na yung papel niya. May kasama siyang beads guys. May kasama siyang beads guys na white beads, tsaka itong parang coconut na activator. Ito guys. Ang ganda nito guys. Ayan Tapos guys, etong kutsara, pero wala siyang lagayan. So yung isa may lagayan yun guys. So 3 glitters siya guys. Meron tayong red, yellow, and blue glitters. So meron tayong beads na pink. Yan. So ang malaking glue natin, yes, 187 lang siya guys. Mura lang. So diba? So ito yung sequence. Nagbablog si ate, nagbablog. So, ito yung dalawang sequence. Meron tayo ditong pink at saka orange. So, yun lang guys. Yung mga etos, tas ito yung lagayan. Tapos nasira pa nga yung lagayan niya. Baka siguro pag package niya. So, ito yan guys. So, yung isa dito. So, ayan purple spell siya. Tapos dito ay matay ka buti. So, slime activator guys. So, yun guys, mamaya, later, gagawa tayo ng pink slime katulad nito guys. Ito siya. Dapat maraming glue. Ubos na nga yung tumatayan ko. So guys, naubos yung dalawang glue. Kaya, dati pa to in order. Sabay sila mag-order, pero hindi sila sabay mag-deliver. So, eto guys, mamaya tutorial ko sa inyo kung paano to. So, gamit natin itong galing sa purple spell. Dapat maraming glue. So, kinakabahan ako baka maubos na naman ating glue natin. So, yon, mamaya na guys. Diba guys, red na yan, diba? Red. So, pag 2 drops lang guys, magiging pink. Tapos sinalo mo muna. Tapos wag na muna. Tumataan ko. Sorry na guys. So, naiyak talaga siya. So, eto guys, ang ganda niya. Kahapon ko siya ginawa, tsaka kagabi isa. So, yan, naganda siya guys. So, dalawa na yung yung glue natin is ubos na. So, eto siya. Wait. Ito ba si mama? Hindi sa'yo. Ouch! Ang sakit. So, eto siya guys, naubos yung dalawang glue natin. So, ayan, 16 pesos lang to guys. So, may malaki na tayong glue. So, eto ang coconut siya. Parang coconut. Taga Philippines din yung nag-package. So, di ko alam guys kung paano ito buksan. Gagano yata. Ganun. So, yun. So, ayun guys. Mamat mo tayo sa jam. So, ayun guys. Yun lang. Tapos mamaya magagawa tayo. Tapos lagyan natin ng glitter. Yung ginawa natin slime. Tsaka, di ba tumahay ka na? Bago na nilo? Tsaka yung guys. Yung slime natin. Yung paghahalo natin sa pink. So, nakaban ako guys. So, yun. So, guys, mamaya na lang. So, mamaya mag-vlog ako. Mayang gabi. Guys, tunayan nyo. Guys, yung dami ko ng slime kit. So, ito siya, yung isa, sa purple spell siya. Ito yung niya, guys. Strawberry milkshake. Wala siyang mga strawberry. Tapos nasira yung lagayan ng
ito. So, ayun guys, 187 lang pesos sa Lazada. So, order na kayo para ma-package nyo yan. So, nagulat lang ako bigla, nakahiga pa lang ako. Tapos sabi, your package is arriving soon. Oh my god guys, kinabahan ako. Si ma'am naman nagpakita. Birthday gift na sa akin to ni ma'am sin. Advance gift. Uy guys, Sandali. mag-vlog ako sa birthday namin ni mama. Sandali. Nagka-birthday kami ng lola ko. Kita. Mama, dito ka oh. Inano ko yung birthday natin. So ayun guys, siya. Wala kasi yung tita at tita ko, si uncle din tsaka si tita May. Kaya bumili sila tita May at tsaka uncle ng panghanda namin sa Monday. So, ni mama. Happy na lang kami dun guys. So, diba? Aba, ito guys, so, sobrang ganda ng kutsara. Kulay pink pa. So, mamaya na guys ako mag-vlog. So, bye-bye!